Hello guys, kamusta kayo? Sa video ito, papakita ko sa inyo guys kung ano ang nabili ko sa Victoria's Secret. Naka-sale pala ngayon yung Victoria's Secret. Buy 2, get 3 free. So, last year may nagbigay sa akin ng gift card. December ata yun. Ngayon ko lang siya ginamit kasi naka-sale ang Victoria's Secret. Naka-sale yung collection nila para sa darating na autumn and winter. Ito yung laman guys. Victoria's Secret. Ang amoy nito guys, apple. Ito yung collection nila sa darating na autumn. Ang bango nito guys, nagtatagal to sa damit. Kahit laban yung damit. Amoy apple talaga. Tapos, pabango. Ito naman, vanilla ang amoy nito. Collection din to sa autumn. Ang bango nito guys, parang ang sarap kainin. Amoy vanilla, cashmere. Ito naman, lotion. Vanilla cashmere din. At ito, pabango, apple orchard. Ang bango. Ito guys. At ito, apple orchard lotion. Ang bango din ng lotion na to guys. Sobrang nagtatagal to sa amoy ng balat. Yun lang guys. Thank you for watching guys. Ingat kayo. Thank you.